tayo! Welcome dito sa Ang Sulit na Luto ni JR! Kainan ni Tess! Yes, meron na naman tayong panibagong niluto at ito ay ang Special nilagang baka! Yes, napakasarap nito mga kasulit. So, salamat mga kasulit, nandiyan na naman kayo, sumusuporta sa aming panibagong video. So, kung bago ka na sa aming channel, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, i-like ang aming video, at i-share na rin sa inyong mga friendship mga kasulit. So, ito na nga, meron tayong bagong niluto. So, kung gusto niyo malaman kung paano ko ito niluto, meron tayong separate na video mga kasulit. So, pwede niyong tignan sa aming channel mismo. So, meron tayo ditong saging. May saging tayo, senyorita. So, meron tayong sili. At syempre, ang inuna ko yung maliliit, napansin nyo. Kasi ito lang yung ihanda natin. Nilagang baka, special ito mga kasulit. So ako rin nagluto niyan. Kung gusto niyo makita kung paano ko siya niluto, tulad ng sabi ko, nasa channel lang namin ito. So bisita lang kayo sa channel Sulit na Luto ni JR at Kainan ni Tess! yan talaga. So una, wag niyong kakalimutan maghugas ng kamay. At ang higit sa lahat ay Manalangin! tama, para at least mabasbasan ng ating mga kinakain. So mga kasulit, simulan na natin ang pagkain. So Tess, ito ay para sa'yo. Tignan nyo mga kasulit oh. Wow! Oh Wow. My God! Nahulog na natin yung bone marrow. Ah. Oh, ito sa'yo Tess. Siyempre, ito naman para sa akin mga kasulit. Ito ang bone marrow. Oh my God! So may mga gulay din tayo mga kasulit. Mga kasulit, ang unang subo. Wow, napakalambot mga kasulit. Tignan nyo oh. Malalaman nyo kung ilang oras ko ito niluto. Take note, hindi ako gumamit dito ng pressure cooker ha. Ang unang subo mga kasulit ay para po sa inyo. So natin dito. Wow. Sarap! Sarap. The best talaga mga kasulit. Gulay. Oren gulay. Patatas. Repolyo. Mga kasulit ang sarap. Susok natin dito. Hindi tayo mga kasulit. Sulit yung pag-iintay namin. Lumambot. Napakalambot nito mga kasulit. Take note mga kasulit. Eh meron tayong ditong good pot. Ang sarap dito. Bone marrow daw. Bone marrow naman talaga yan. Maliit nga lang. Ang sarap mga kasulit. Grabe no? Comment down below kung nagustuhan nyo bagong gupit ko mga kasulit. Nakakalbo na kasi ako mga kasulit. Kinunahan ko lang. Grabe, sarap.
Grabe, sarap. Mga kasulit, no? Sarap. Sarap, no? Tingnan nyo. Butas na. Nakain na ni Tess yung ano. Sarap. Pagkakas. Nakasulit. Huwag naman nyo kakalimutan mag-subscribe. I-like ang aming mga video. Mag-comment din kayo kung ano yung mga suggestion ninyo. Kaya kung may mga napuna kayo sa amin, pwede kayong mag-comment dyan. Open naman kami mga kasulit. Ng gulay. Oh, grabe. Hindi kami magagawa pakita paano namin niluto ang aming mga kinakain. At hindi rin namin magagawa paano namin pakita kung paano namin kainin ang aming mga niluluto. Sarap. Sulit, nakakatakot to. Good pat. Bakit nakakita? Pulong mantika kasi. Rice cooker yun. Rice cooker na po. Yun, ubos na. Ako bang kaldero? Tao bang kaldero daw mga kasulit? Sira ang diet. Wala na ang diet. Grabe mga kasulit oh. Sarap. Sulit. Sulit ang paghihintay ng matagal. Naghintay kami ng matagal para dito sa ano na to. Baka na to. Literal na naghintay kami mga kasulit. Umaasa pa rin kami mga kasulit na nandiyan kayo. Sinasamahan kumain mga kasulit. Sabayan nyo kami. Sabihan nyo kami kumain. Kung manood muna kayo bago kumain para ganahan kayo sa inyong kakainin mga kasulit. Grabe. Tuwing man may dessert na. Sabi. Dessert na daw sa akin. Oh, gusto mo ba to? Ayun na. Sa'yo na to. Oh, yun lang, nakuhulog oh. Ayun na. Wala na, mahulog ka sulit oh. Oh my God. Ito yung napakasarap. Bone marrow. Bone marrow. Ayan oh. Sige na. Sige na. Wow. Sabi mo, kalahati lang eh. Marami. Yan. High blood is real. Sabi healthy daw ang baka. Healthy daw ang baka. Panindigan mo yan. Baka lang naman pala eh. Mga kasulit to, napakasarap grabe.
magagawa ko na naman yun. Napakasarap. So, Sobra. doon na nasabi ko, kung gusto nyong malaman kung paano ko niluto ang ating nilagang baka, gawin nyo lang, punta lang kayo sa channel ko, sa channel namin, Sulit na luto ni JR at Kainan ni Tess. punta lang kayo doon mga kasulit. Hanapin nyo lang yung mga videos doon. Makikita nyo doon how to cook nilagang baka. Basta makikita nyo, ipopost ko din naman yung mga kasulit. Then, since nakita nyo paano siya lutuin, ang gagawin nyo lang mga kasulit, i-subscribe nyo yung kulay pula doon. May button doon na kulay pula. Yung button na yun, subscribe nyo lang. Tapos merong bell doon sa bandang gilid. I-press nyo yun. Tapos may option din. Tatlo yung option doon. I-click nyo yung all. Para maganda kasi doon mga kasulit. Yun ang ma-notify kayo sa mga panibagong videos natin. So syempre pag na-notify kayo, manonood ulit kayo, di ba? So magkikita-kita tayo mga kasulit sa mga susunod na videos natin. Thank you so much kasi lagi kang nariyan. So yun na nga sa mga kasulit, maraming salamat sa pagsubaybay ninyo sa aming panibagong video. Kung bago ka lang, paulit-ulit na ako, mag-subscribe, i-hit ang bell button para ma-notify kayo. Ito nga pala, si JR, ang sulit na luto ni JR. Kainan ni Tess. Paalam na! Bye-bye! Sa susunod ulit!